Ito ang aming kitchen. Ito yung stove, counter, mga built-in cabinets. Ayan. May mga cabinets dito. At itong table na to, hindi to aalisin to dahil may sarili kaming table. Yun nga lang nandun pa rin sa lumang tirahan. Ito baka alisin din namin to. At itong fridge namin. Ayan. Medyo magulo dahil hindi pa namin naaayos ito. Ito, naalisin din to, papalitan ng bago. Ayan, may pang pots pa kami dito. May massage. Ito yung aming television. Ayan. Ito yung papuntang porch or veranda. Kumbaga balkonahe. Kung sa probinsya. Ayan, balkonahe. Ayan. Ayan. And ang aming washroom. Ayan. Main floor washroom. Ito yun. Ayan. Ito. Ayan. So ito. Yung itong kwarto. Yan, di pa naayos. Wala pang cover yan. Yan, dahil di pa nga tapos yung paghahakot. Bali, pinaglalagay lang namin dito yung mga gamit. Ayusin na lang pag officially nandito na kami. Yan. Yan, ito yung isang television namin. Yan. Sisitapan namin yan ng pang karaoke. Ayan. Then, punta tayo sa upstairs. Ayan. Ito yung papuntang taas. Right. Ito. Papuntang taas naman. Ayan. Alright. Ito yung bedroom na to kay Kurt. Yan. Kay Kurt yan. Siyang pumisto dito. Ayan, may bed na. Wala pa rin cover dahil di pa nga tapos yung paghahakot. Yan, may closet din siya. Yan. Yan yung gaming niya. Setup ng kanyang computer. Yan. So ito. Yan yung nag-graduation siya. Yan. May sarili din siya. Kaya ng mga personal na gamit niya. Then, ito naman, ito yung magiging bedroom ni CJ. Si Bunso. Yan. At ng kanyang mama, si Maricel. Dalawa sila dito. Medyo maluwag naman to. Sakto to sa kanilang dalawa. Ayan. Bali ako solo ko sa main floor na kwarto. And of course, itong isang kwarto na to kay Andre. Yan. Yan, nag-set up na rin siya. Yung gaming niya nandyan. Ito, medyo maliit ang kwarto na to pero sabi niya okay lang daw siya dito. Yan. Maliit lang tingnan dahil sa itong settings nitong camera. Yan. Yan. Then ito yung second floor na washroom. Ayan, may mga closet cabinet, may ayusin din dito ito. Yung pinaka closet niya. Ito yung medyo may tub dito. Kasi second floor lang, at least dalawa yung washroom sa bahay na to. Hindi tulad ng isa lang ang washroom sa loob ng bahay na nag-aagawan, lalo na kung same time na parehas magwa-washroom. Ayan. So ito guys, so hindi pa tapos, hindi pa na-set up. Ayan, lahat ng gamit namin nandun pa sa detached na na garahe. Ayan.
punong-puno yung garahe na yan ng aming mga gamit. At ano namin yun, pag officially na nandito na, masiset up na namin kung anong gusto namin ayos itong bahay na to. Yan. Alright. So yan muna guys, pasilip lang to. Pasilip lang sa bagong stage namin. Patayin ko na yung ilaw. Warranty card ulit. Patayin ko na yung ilaw. Patayin ko rin itong ilaw. Yan.